lang ng mga video tayo bilang sagsel, like tayo, comment tayo, subscribe tayo bilang tayo sagsel. Ito po, hey, Vince, kaso ito ang kan-kim, kankal me, kamo hey, klona, kuma, Vince, inge ka dito, ito ang kape, kaya inge, klona, chuan na kape, kaya inge, inge ka dati ka mo, karon so ito na kape, hilian, babe mo, kaya fresh yung mag-uuma, kan-airport, kan-kanito mo kan-air kasi, airport kami tabi dito pinsin dito mo. Tabi kaya niya mo. Kita yan niya kanta di ka na mo. Ama sabi Ryan, make up ang simsimi, gabi kaya kadali dito sa mo. Kakaro sa ito at swan. Kanta ko may doon yan. Masay gabi kaya hey, kasi nyo be, kanpay, ilay sa kamo. Kadahay dah. Ya mo. Ini kasukisa kadal dito kasukisi ko si kapido dito mo. Kala kan kima ni yan. Kima kan na kan si kadwa kala kan yan dapat mo kapita. Kahit song na mo di. Ka-iPad mo, ikakimot ko mo. Yung video ka in-save siya. Kakanya. Tapi ikakimot ito siya. Suwan eh. Mission cancel ng kakanya pa yung kakya nga. Suwan talikan siya. Kami talikan siya. Ikakimot mo. Ikakimot. Yung talikan mo yung video. Kita ang kape ko ki kasuke saling ko mga kabakan takira kinilay ito mo kita ka dapat ito kay Shem charger tada lightning ko mo Vaseline tamam mı? Yang kapaya deh. Parang lutok na. Kaya Vaseline siya kanya mo. Hanap na doon. Chikli na mo sa kanya. Issue ka daw ka. Lotion daily, lotion ini ako, tuan ka-perfume de, kada ako mo. Tuan kasampak kit, kasamchen, chen na to, magkit ka de, ako mo. Tuan ita, ini, rin no, ni di ka siya yan, makandi mo. Ko'y mungkal po nila. Si Marta kung ikaking siya mo. Di ba yung restaurant sa ka? Yung mungkal po nila Marta ikaking siya. San susunod sa akong dyan ay mahigay-ibig pa ko pa. Baga Marta may mo Marta kung ibang dyan. Hila kami takan ko dito. Bakoy siya. At ano ko ka ba? Marta ikakay siya mo. Marta ikaking siya. Kapan ni kanina ko nilay tingin ko ang bakit dito ko siya marcha ka kin siya yan tingin marcha higit siya kaya kasi marcha ang nang wala mag-aibig pag mo kanya hasyay ko ay kikin mo kakamera church na kakinto ka Kaya kita lang mo ito ng kampanya sa magiging mo. Katuhin mo ka po, nakin mo ka mo prebiotic ang niya mo, siya na kat kumata na siya. Vitamin, iron
iron ka ibu ka mo ka ibu ka chansu anemia kani mo pa mo man hindi kan doktor di kani mai ya hindi ka单独就什么什么，给我把单独也的这个人谁家了嘛？本来一个不满的天，我跟着不人家就当掉一边，他不他给个。给个给你不弄的。我去。我也是个这样的过去嘛，一个给我个box 个电脑的我个电话是 box 啊，啊电脑不多先便宜的，这边个平常个这飞来飞个也个么。shampoo 的 conditioner 一个给我个么 ，conditioner 一个给我个的，个是这样的。shampoo 的 conditioner 个给我。Tầm eyeliner thì em có không? Eyeliner chứ cái gì? Lip liner thì cái eyeliner cái eyeliner thì cái phần ngay lúc mình thì cái line ngay lúc xíu xíu mà hay sự cái line thôi cái line nó có gì cái line bị tọt lip liner bị không tọt hari ini tapi nak outfit haki dia taruh di kita outfit apa dia dia Mga yan help na yan Netflix ka download mo kapito muluwa mo yan drama di ka download ang Netflix di ka download ka kakakaintay mo kang mo na kailangan so ang sorry po restaurant at yung katapukan shoot yang biasanya kami ke Zoom le dan Zoom hi nuru kap ramen kap ang tipu kang lagi masih ke suki sangan ke dalam o chan juga baby oh orangnya kan sia hi Marc Jacob be ke dia ko anwam dan sindo po yan alya cha ko alik tak po ba biasanya video seperti lang tua content ko na pera ko video te kada kita ngakadin na via masih kali ko dia juga to tamo sa bahay kare ka video kali na te ka outfit ka lang ko dia ka video te lang sa like comment subscribe te subscribe bye bye